Hello guys, Alex here. Welcome back to my channel. In this video, tuturuan ko kayo kung paano mapataas yung inyong accuracy para hindi kayo masyado nagbimis sa mga monsters quest dito sa Night Crows. And kung hindi pa kayo naksubscribe sa aking YouTube channel, feel free to subscribe and click the notification bell for more uh, updated content. And without further ado, tara na, simulan na natin. No? So, ang una kong ginagawa dito is nagka-craft muna ako ng mga um, equipment na may accuracy. So, ito, pwede nyong i-bookmark yan. So, sa normal crafting or sa specialized, kayo bahala. Pero, ito yung mga nasa, ano ko, nasa list ko. Ito yung mga ikakraft ko. May mga accuracy sila. So, ayan. Ito. Basta may accuracy. I-scan nyo na lang sila kung alin yung mga accuracy. Pero, To give you na idea, ito yung mga napili ko para sa aking game plan para dito sa aking character. And ito yung mga na ko na. So, ito may accuracy yan. Then ito. Yan accuracy plus 10. And then sa rings and uh, accessories, ito. Latina ring. Napakalaking bagay nito kasi meron siyang bonus accuracy against normal types. Yung mga normal types, si mga monsters na hindi boss, no? Or hindi unique. So, ayan. So, dalawang platina ring. So, pwede nyong i-craft yan. And then, ito. conside earrings. Meron din accuracy. And dalawa din. And itong Conzite necklace, no? So, anything na may accuracy or yung may kinalaman sa, sa character nyo. So, ako kasi, um, ano to, great sword, no? 200 sword. So, melee ito. So, ang pinili ko, yung may kinalaman sa melee damage. Pero may accuracy pa rin. And then next, dito naman sa artifact. Sa artifact, itong... Kami ay, nakaharang. Ayan, Holy Relic. Meron niyang PVE accuracy. Tapos, pwede rin nyo yung ano. Pwede nyo yung mabili sa merchant. Sa artifact. Pag pumunta kayo sa town, So, yung town dito. Ayan. Meron ditong artifact. Ayan. yan Pwede kayong bumili dyan nung holy relic kung wala pa kayo nan. And then, ito din. Dun din to, no? So, ito. Wala tong kinalaman sa accuracy yung amulet of life. Pero, pwede nyo siyang ma-refine. Pwede nyo siyang malagyan ng accuracy. Ganyan, no? Pero, pag-usapan natin yan mamaya. And then, next is yung ito. Nicros Claw Talisman and Nicros Feather Brooch. May accuracy ang mga yan. Ito. Yan. So, yon, Pwede nyong i-craft yan or pwede nyong i-hunt. Nagda-drop yung iba dyan, guys. Ito. Kunwari, um, for example na lang, no? For example, itong Night Cross Great Sword. Ayan. Yung mga hindi bound version nila, yung walang walang bound na nakasulat, nagda 'yan. So ayan. So doon din sa ibang ano, ibang accessories and ibang equipment, nagda-drop din yung mga 'yon. Hanapin niyo na lang kung sa ano. Usually dapat hindi bound. Tapos makikita nyo dito, ayan, yung source niya monsters tapos tingnan niyo kung alin yung pinaka malapit sa level niyo tapos doon kayo mag-farm although napaka-rare na no kasi ano yan eh um blue equipment yan or green equipment rare yan talaga mas ma mas mabilis pa kung ika-craft niyo na lang and then next is uh, ano naman no sa collect yung sa collect dito Pwede nyo i-filter yan. Baka hindi nyo ginagawa guys. Ito. Filters. Click nyo lang accuracy and PVE accuracy. Yan lang naman yung importante sa ngayon. Kasi early game pa naman. Pwede nyo rin isama to. Pero mahirap makuha to eh. Ito pa lang ang pinakamadali ngayon yung PVE accuracy and accuracy. So dito, ang ginawa ko, Kinuha ko yung mga PVE accuracy. Ito yung mga collection effects ko. Kung mapapansin nyo, yung PVE accuracy ko 3 na. 3 and accuracy 1. So, ayan. Malaking tulong yan. Meron dito sa may gear. Ayan. Scan nyo lang lahat. Sa antique, ito. So, ito kinakraft yan. Baka hindi nyo pa nakakraft. Madali lang naman. Dalawang rough leather tapos gold. Ayan. Tapos balik tayo dun sa equipment. Sa equipment, pwede nyong i-enhance yung mga yan. Kasi may additional yan. Ito yung enhance. Ito yung enhance. Ito yung refine. Huwag kayong malito, no? So, pwede nyong i-enhance yung mga yan. Para magkaroon ng additional accuracy. So, i-enhance nyo lang to safe, ano, a uh, safe level. Nakalagay naman yan. Kunwari, magre-refine pa lang. Or, I mean, mag -e enhance pa lang kayo. May nakalagay dun sa baba na checkbox na e enhance niya to safe level. Yung safe level para dun, sa, dun siya sa level na hindi mababasag yung equipment nyo. Ayan. So, don't forget na i-safe level, enhance lahat. Hanggat kaya, no? Okay. Next is yung sa ano naman sa refinement no sa refine meron ditong accuracy may chance diyan na makakuha kayo ng uh, accuracy no ayan no ito accuracy 1 to 2 ito ren accuracy 1 to 2 pwede ring strength guys or dex depende sa class nyo kasi yung strength and dex meron din yung accuracy pag-usapan natin mamaya, no? sa ito, ayan, no? Nakakuha tayo ng accuracy. Dito, wala pa akong pang, ano eh. Wala pa akong pang refine ulit. Pero mukhang wala namang accuracy dito sa ano. Ah, wala naman. Wala naman pala accuracy dito. Ayan, so... Sunod naman is yung um, food buffs, no? Food buffs naman. So, sa food buffs, makikita nyo, yung mga nakukuha yung mga consumables, some of them, meron silang accuracy. So, ito, drought of vigilance, accuracy 3. etong drought of victory, accuracy 4. Tapos, ito, beefsteak or kung ano mang ano nyo, ano mang character nyo, yung isa range, magic, or melee, ganyan. Sa akin, melee kasi great sword ako. Meron, meron dyang melee accuracy. And then, itong mga talisman, PVE accuracy 2. Ayan. Hindi ko pa nga nagagamit to. Tignan natin. Na, ah, hindi siya nakikredit. Pero may dagdag yan, guys, no? May PVE accuracy pa rin yan. Okay, sunod naman yung Infuse Sa Infuse, eto So, again, dito sa menu, sa baba ng Collect, Infuse Etong Infuse dito, meron kayong chance na makakuha dyan ng Accuracy or PVE Accuracy Ayan no? So, infuse lang. Paano nakakagawa ng pang-infuse? Dito yan sa crafting. Normal craft and then infuse dito sa may... saan na yun? Ayan, ito. Spell infusion. Spell rune crystal. Gawa lang kayo na and then i-roll nyo lang dito sa infuse nyo hanggang sa makakuha kayo ng may kinalaman sa accuracy. So, sa akin ang nakuha ko, PVE accuracy 2. Ayan o. Yan yung gusto nyo makuha. Mas maganda kung may defense din, no? Yung purple. Pero ayun, accuracy talaga ang priority nyo. Okay, and then next, ito naman, sa Creed. Etong Creed, depende sa class nyo. Tingnan nyo kung ano yung mga may accuracy dyan. So, for melee uh, characters, like great sword, uh, spear, double dagger, twin sword, sword and shield, strength 'yan no, nandiyan, yan, melee accuracy. Para sa mga hunters naman, mga bow users, dexterity. 'Yan, and then for for magic users like yung mage uh, or cleric yan, magic accuracy naman sa inyo. So, ayan, no? So, dapat hindi, hindi, ano, kung saan saan nilalagay ang creed. Dapat may kinalaman sa accuracy. And then, lastly, ito naman, yung huling tip is sa guild. Sali kayo sa guild na active. Kasi pag active yung guild nyo, guys, merong mga traits Ayan, may mga buff dyan. Na nagbibigay ng accuracy. So dito, nandito yan sa baba. Kita nyo tong cursor ko. Ayan. Ngayon no accuracy 2. So may benefit yan. Malaking tulong yung 2 accuracy na yan. No? So ayun lang no. Yun yung uh, tip ko on how to increase your accuracy para hindi kayo masyadong nagmi-miss sa mga karak sa mga monsters dito. Or characters, <laughs> no? Pwede rin naman kasi sa PVP. And don't forget na unahin nyo yung mga pinakamadaling ma-achieve. No, kunwari sa sa collect yung pinakamadali muna. yung mga pinakamadadali. So, ito, pwede nyo i-farm yan or pwede nyo i-exchange. So, yung pinakamura or yung pinakamahinang monsters, pinakamalapit sa level nyo, or pinaka-fast skill kayo, yun yung i-farm nyo. Same goes with uh, crafting gears, no? Sa pagka ng gears, kung ano yung pinakamadali. So, sa akin dito, nakabookmark sa akin yung mga yan. So, ang unahin ko dyan, Pwedeng itong ano muna, itong Agile Champion uh, Gators kasi nga per ball na lang kulang ko. Ito mahirap kasi, 200 na iron ore. Oh. Saka Morion pa. Ayun, mahirap 'yan. Unahin niyo yung mga ma madadali para at least nag increase na yung accuracy niyo paunti-unti. Or pwede rin depende rin sa no? Sa sa swerte niyo. Kung naka 200 iron ores na kayo ngayon, Nakakuha kayo ng ancient papyrus. Binenta nyo. Nagkaroon kayo ng diamonds. Bumili kayo ng iron ore. De depende sa discarding nyo, no? Pero, ayan. Ang may papayo ko lang, unahin yung mga pinakamadali munang magawa. Okay, that's it for the guide para sa pagpapataas ng accuracy Thank you for watching. I'll see you again on the next video. You can also drop by my streams. I stream Night Crows almost every day. Around uh, 5pm, 6pm onwards. Hanggang gabi niyan. So kung may tanong kayo na mas specific. Or kung may hindi kayo naintindihan dito sa video na yun. Uh, I mean, dito sa video na to. Pwede kayong mag-comment. Or pwede kayong uh, pumasyal sa live stream ko. Doon kayo magtanong. And salamat salamat guys and I'll see you again on the next video